Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Teodoro. Taong 1985, Candelaria, Zambales. Itong mga panahong ito, nasa kasagsagan ng paghahanap ng mutya sa mga kabundukan itong si Teodoro. Sa kanilang lugar noon, bilang lamang silang mga antingero, kaya na may minabuti nilang magkasundo at bumuo ng grupo. Dahil si Teodoro ang kasalukuyang may pinakamaraming gamit sa kanilang apat, kaya na may napagkasunduan nilang yon ang maging pinuno. Hindi naman siya noon tumutol, lalo pat aminado din naman siyang marami siyang alam pagdating sa mga mutya. Upang maging matagumpay ang kanilang gagawin, minabuti nilang magtaas ng bakod at puder sa kanilang mga katawan hanggat hindi pa sumasabit ang bisperas ng Semana Santa. Yun lamang ang pinagtuunan ng grupo nila sa paniniwalang magbubunga din yon ng maganda. Silang apat wala pang mga pamilya, kung kaya't hindi sila namomroblema sa mga maiiwan nilang responsibilidad. Yung ginawang paghahanda nila noon pinuno, umabot ng 2 linggo bago sila umakyat ng bundok. Bagaman katakot-takot na dasalang kanilang ginawa, hindi yun naging problema sa kanila sa kadahilan ng halos humigit 5 beses na nila yung ginagawa. Para kay Teodoro, ang panalangin at paghahanda isa na lamang sa mga daan upang maging kapanapanabik ang kanilang paghahanap ng mga biyaya ng kalikasan. 2 araw bago sumapit ang Lunes, minabuti na nilang maghanda para sa pag-akyat ng bundok. Kinahapunan noong araw na yon, nagtipon-tipon na sila sa tahanan ni Teodoro para mapag-usapan ang mga bagay na kanilang gagawin kinabukasan. Habang nakaupo ang 4 niyang kasama sa loob ng bahay niya, minabuti naman niyang paghandaan ng merienda ang bawat isa sa mga ito. Matapos yan, doon na siya humarap sa 4 niyang kasama upang mapag-usapan ang mga bagay-bagay. Teodoro, hindi ba masyadong maaga kung bukas tayo aalis? Noong nakaraan kasi, Lunes na tayo umalis ng baryo. Bakit ngayon parang napaaga naman yata? Bungad na tanong sa kanya ng isa sa kanyang mga kasama. Nang marinig naman ni Teodoro ang sinabi nito, dahan-dahan naman niyang inilapag sa mesa ang hawak niyang kape, sabay sagot dito ng, "Noon yun, iba kasi ang panahon ngayon, kaibigan. Kahapon habang naghahanda kayo, meron akong narinig na usap-usapan ng mga mangangaso sa gubat ukol sa mga pamilya nitong nakitang naninirahan sa lugar na yon. May kutob akong hindi ito pangkaraniwang mga tao. Kung hindi ako nagkakamali, makakasabayan natin sila sa paghahanap ng mutya." Kasabay ng pagwika nito ay ang paglalahad naman ni Teodoro ukol sa mutsyang nais niyang kunin. Naniniwala siya na ang mutsyang yon ay nagpapalabas ng isang kaakit-akit na amoy para sa mga nilalang na nasa panig ng kaliwa. Dahil sa kawalan nito ng gabay, kung kaya't naghahanap yon ng paraan upang magkaroon din yon ng mga bantay. Dagdag pa ni Teodoro, nakabilang sa mga naaakit nito ay ang mga aswang na matindi ring nagmamalabis na makuha ang mutsyang yon. Matapos naman itong marinig ng kanyang mga kasama, agad naman yung nagtanong ukol sa mutsyang nais niyang makuha. Pagkarinig ni Teodoro, napangiti lang naman siya habang sumasagot dito ng, "Itim na hiyas ng buhawi." Dahil sa kanyang sinabi, lahat ng kanyang mga kasama ay halos hindi makapagsalita sa sobrang pagkagulat. Makalipas lamang ang ilang minuto, nang medyo bumaba ang nararamdaman nilang tensyon sa lugar, doon na nagsimulang magtanong ang iilan sa mga ito ukol sa kung papaano naman nalaman ni Teodoro ang pag-iral ng ganoong mutya sa bundok na kanilang pupuntahan. Matapos naman niyang marinig ang sinabi nito, doon niya inilahad na noong mga nagdaang araw, meron siyang nakitang buhawi sa kalagitnaan ng bundok
na bigla na lamang dumapo at naglaho. Alam niyang mutya ang bagay na yon, lalo pat hindi naman noon naghahalo ang klima sa lugar na yon. Pagpapaliwanag pa niya na sapat na ang kanyang mga nabalitaan sa mga ngaso para gumawa ng konklusyon na tunay ngang itim na hiyas ang nilalaman ng buhawing yon. Dala ng pagtitiwala ng kanyang mga kasama sa kanya, hindi niya yon nakitaan ng anumang pagtutol. Matapos ang kanilang pag-uusap, agad naman silang naglikpit ng kanilang mga armas bilang paghahanda sa mga aswang na makakaharap nila. Maya-maya pa, pagtungtong ng 4:00 ng hapon, minabuti na nilang maglakad patungo ng bundok. Napagkasunduan nilang doon na magpalipas ng gabi para naman kahit papaano magawa na nilang masanay ang kanilang mga sarili. Naniniwala ang pangkat ni Teodoro, aabutin sila doon ng 1 linggo kapag nagkataon. Hindi rin kasi biro ang kukunin nilang mga mutya, lalo pat matatagpuan nila ito sa 4 na sulok ng lugar. Upang hindi sila gaanong magkaaberya, minabuti nilang unahin ang mga mutyang hinahanap ng mga kaibigan niya. Kampante naman si Teodoro na unahin ng mga ito, gawa ng alam niya sa kanyang sarili na sa pagsapit ng Biyernes Santo mismo, magpapakita ang itim na hiyas ng buhawi. Makalipas lamang ang 2 araw nilang pananatili sa bundok, naging maayos naman ang lahat. Nagawa na rin nilang malibot ang iilan sa mga parte nito, pero bigo pa rin silang masilayan ang pamilyang sinasabi ng mga ngaso. Bagaman wala silang nararamdamang kakaiba sa bundok, hindi pa rin sila gaanong nagpakakampante, lalo pat wala silang ideya sa mga nilalang na maaaring makaharap nila. Pagtungtong ng Huwebes Santo, nakuha na ng 2 niyang kasama ang mga mutyang hinahangad nito. Isa na doon ang mutya ng Nara at ang pangil ng baboy ramo. Sa pagpapatuloy ng kanilang pananatili sa lugar, para na sila noong mga katutubong nagpapagala-gala sa bundok. Hindi naglaon, sa kanilang pag-iikot, narating nila ang likurang parte nito kung saan doon tumambad sa kanila ang animoy maliit na baryong pinaninirahan ng mga aswang. Kahit malayo pa sila Teodoro sa lugar, amoy na nila ang baho ng mga ito. Unti-unti na rin silang nakakaramdam ng pagbigat ng presensya sa kanilang mga katawan, indikasyon na hindi pangkaraniwang mga aswang ang naninirahan sa lugar. Upang masigurong hindi matunugan ng mga nilalang na yon ang kanilang pagdating, ikinubli nila ang kanilang mga presensya sa pamamagitan ng mga panagong usal at sabulag. Matapos nilang maihanda ang kanilang mga katawan, dahan-dahan naman nilang binagtas ang daan papalapit ng baryo. Habang naglalakad sila, panay naman ang kanilang ginagawang pagramdam sa paligid upang madali nilang matunugan ang mga nagtatagong tagapagmasid ng mga aswang. Maya-maya pa, nang marating na nila ang gilid na parte ng baryo, doon nila nasilayan ang pinakagitna nitong may umiikot na buhawi na pinaliligiran ng alikabok. May mga nakikita rin silang nagkalat na dugo sa paligid, indikasyon na may mangilan-ngilan na sa mga ito ang nagtangkang kunin ang bagay na yon. Dahil sa kanilang mga nakita, nagdesisyon silang gumawa ng sarili nilang kuta malapit sa may baryo. Ginawa nila ito nang sa gayoy madali nilang mapuntahan ang lugar ng mga aswang kung sakali mang unti-unti nang nawawala ng bisa ang pangunahin nitong depensa. Upang mas maging mabisa ang kanilang pagkubli, sinuot nila ang pinakamasukal na parte ng kakahuyan para doon magtago. Sa kanilang paggawa ng kuta, marami silang nadaanang ahas sa lugar na siya namang agad nilang pinagpapapatay. Para sa kanilang grupo, mas mainam na malinis ang paligid na tinitirhan nila, lalo pat doon sila magpapahinga. Kinagabihan noong araw na yon, umalis ang 2 niyang kasama para hanapin ang mga mutyang hinahangad nito.
Hindi na din nila yun sinamahan sa paniniwalang kayang-kaya na nitong kunin ang kanilang mga pakay. Habang lumalalim ang gabi, wala silang ibang ginawa kundi pagmasdan ng bawat kubo ng mga aswang. Ayon kay Teodoro, oras-oras noon, merong umaalis na mga aswang para kumuha ng kanilang makakain. May mga pagkakataon ding nasisipat nila ang mga itong may daladalang tao na pilit na nagpupumiglas habang dahan-dahan yung ibinababa patungo sa mumunti nitong pugad. Bagaman hangad sana nilang tulungan ng mga taong yon, hindi nila yon ginawa alang-alang sa nais mangyari ni Teodoro. Naniniwala siya na ang sakripisyo ng mga ito magbubunga ng karagdagang lakas para sa kanilang grupo. Kung pipilitin kasi nilang paslangin ang mga nilalang na yon nang hindi pa bumababa ang hiyas, maaaring lumipat ito sa ibang lugar. Siyempre, ayaw naman niya yung mangyari, gawa ng matagal na din niyang inaasam na magkaroon ng ganoong klasing biyaya. Maaring iniisip niyong sakim itong si Teodoro, pero sinasabi ko sa inyo, karamihan sa mga antingero, ganito ang pag-uugali. Hindi nila iniisip ang mga sakripisyo para makuha ang kanilang gusto. Ika nga ni Teodoro, hindi ka tuluyang uunlad kung hindi mo mararanasan ang magsakripisyo para matuto. Matapos ang mga pangyayaring kanilang nasaksihan, doon na nila pa isa-isang narinig ang mga biktima nitong sumisigaw na parabang kinakatay. Hindi naglaon, agad namang binalot ng katahimikan ng paligid kung saan narinig nila ang mga aswang na animoy nagdadaos ng isang malaking pagdiriwang. Sa pagsapit ng hating gabi, paisa-isa namang nagsiliparan ang mga ito at ang tanging natira na lamang sa pugad ay ang iilan nitong malalakas na bantay. Makalipas pa ang ilang minutong pagmamasid, bahagya naman silang napatingin sa likurang bahagi ng kanilang pinagtataguan matapos nilang maramdaman ang presensya ng dalawa nilang kasama. Paglapit ng mga ito sa kanila, bakas naman sa dalawa ang tamis ng kanilang mga ngiti, indikasyon na nagtagumpay yon sa kanilang misyon. Dahil dito, agad naman yung nilapitan ni Teodoro para kausapin. "Oh, kumusta ang naging lakad nyo?" Bungad na tanong niya rito. "Ayos na ayos ho, Ka Teodoro. Hindi man lang kami pinagpawisan sa aming ginawa kanina." Sagot naman ng isa sa mga ito habang pilit nitong itinatago ang bali nitong braso. Nang marinig naman ni Teodoro ang sinabi ng kasama niyang yon, napangisi lang naman siya dahil sa mga narinig niya. Matapos ang kanilang pag-uusap, muli nilang ibinaling ang kanilang atensyon sa pugad ng mga aswang. Pagsilay nila sa lugar na yon, napansin naman nilang nagpapahinga na ang mga ito, kung kaya't ang ginawa nila, bigyan na lamang ng paunang lunas ang sugatan nilang kasama. Sa pagsapit ng umaga, pangkaraniwan pa rin naman ang nangyari. Kahit kapitbahay lang nila ang mga aswang, nakakaya pa rin naman nilang makapagluto ng makakain. Ang tanging iniiwasan lamang nila roon ay ang makasalubong nila ito sa daan nang hindi inaasahan. Kapag kasi nagkaroon ng komprontasyon sa kanilang mga panig nang hindi pa sumasapit ang Biyernes Santo, maaaring magsilbi yung panganib para sa kanilang grupo. Ayaw naman yung mangyari ni Teodoro, gawa ng unang-una, hiyas ng buhawi ang tanging pakay nila. Sa pagsapit ng Huwebes, dahan-dahan na silang naghahanda para sumalakay. Ang naisip nilang plano, susugod sila sa pugad ng mga ito bago sumapit ang hating gabi. Yun na kasi ang hudyat ng hiyas para makuha yon ng sinumang magtatangka roon. Lumipas pa ang ilang minutong paghahanda, agad naman silang lumabas sa kanilang kuta para lumapit sa baryo ng mga aswang. Habang tinatahak nila ang daan, unti-unti naman nilang napapansin ang pagdami ng mga presensya sa paligid. Ayon kay Teodoro, hindi pa man sila roon nakakalapit, ramdam na nila ang presensya ng mga multo,
tikbalang, manananggal at mga engkantong itim na naninirahan papalibot ng bundok. Animoy habang nagsasaya ang mga aswang, dahan-dahan naman yung sumasabay. Inaasahan na rin nilang ang lahat ng mga nilalang na yon ay magiging kalaban ng kanilang pangkat sa kadahilan ng kagaya ng pakay nila. Ganon din ang nais ng mga ito. Sa pagdating nila sa unang kubo ng mga aswang, tumambad sa kanila ang hiyas ng buhawing dahan-dahan ng sumasayad sa lupa. Ang mga mandirigmang aswang naman na nakapaligid dito, mas lalong pinag-iigihan ng pagbabantay upang masigurong walang makakalusot doong mga nilalang. Maya-maya pa, doon na tumambad sa kanila ang napakaraming mga nilalang na naghihintay sa pagbaba ng hiyas. Sa sobrang dami ng mga ito, halos hindi na nila mawari kung ano ang kanilang gagawin. Pagsilay ni Teodorong malapit ng sumayad ang hiyas ng buhawi, inutusan niya ang kanyang mga kasama na alisin ang mga sabulag at pangkubli nila. Dahil sa kanilang ginawa, kung kaya't agad namang nabaling ang paningin ng mga aswang sa kanilang kinaroroonan at kasabay nito ang pagsili para nito papalayo. Mabilisan ding sumugod papalapit sa kanila ang mga engkanto, subalit hindi nila yon binigyan ng pagkakataon para makapaglaban. Dahil sa kanilang ginawang pagpaslang dito, kung kaya't agad naman yung nagbigay ng kilabot para sa iba pa nitong mga kasama. Sa bahagyang pagkaantala ng labanan, hinanap niya ang pinuno ng mga aswang para yon ay kausapin. Matapos namang marinig nito ang pakay ni Teodoro, doon nila nasaksihan ang pagpapalit anyo ng isang matandang babae. Pagharap nito sa kanya, nakangisi naman yung nagtanong ukol sa hangad nila. Habang nagsasalita ito, hindi naman nila maiwasang mapansin ang animoy malas sa matandang lalaki nitong boses. Bukod kasi sa napakalalim ng pagsambit nito ng mga kataga, medyo garugal din ang boses nito kapag nagsasalita. Hindi naman sa pagmamaliit sa inyo, pero kayo lang ba ang pumunta rito? Mukhang masyado nyo yatang minamaliit ang mga katulad namin. Wika ng matandang babae. Nang marinig naman yon ni Teodoro, kampante naman siyang sumagot dito ng, "Oo, tama ka. Kami lang ang pumunta ngayon dito." "Huwag mo din naman sanang mamaliitin ang aming grupo. Gayong hindi mo pa naman alam ang mga magagawa namin." Matapos naman yung marinig ng aswang, umatunga lang naman yon ng napakalakas at kasabay nito ang paglusob ng mga kasama nito. Pagsilay ni Teodoro sa mga nilalang na yon, dali-dali naman niyang inutusan ng kanyang mga kasama na protektahan siya. Habang tumatakbo siya papalapit sa pinuno ng mga aswang, iniiwasan niyang tingnan ang hiyas upang masigurong hindi nito matutunugan ang kanyang plano. Paglapit niya rito, agad naman yung sinunggaba ng kanyang kasama na siyang naging sanhi upang magkaroon siya ng pagkakataon para mapuntahan ang itim na hiyas. Nang mapansin naman ng mga bantay nito ang kanyang binabalak, buong puwersa naman siya nitong hinarangan, subalit dahil sa taglay niyang lakas ng ngipin ng kalabaw, kung kaya't biguyong siya ay mapigilan. Paglagpas niya sa harang ng mga ito, walang pagdadalawang isip naman niyang hinawakan ng trabungko ng buwaya kung saan yon ang nagsilbing pansalag niya upang magawa niyang mapangibabawan ang malatabak na talim ng hanging nanggagaling sa hiyas. Paglapat niya ng kanyang kamay sa loob nito, kitang-kita niya kung papaano mamatay sa kanyang kamay ang trabungko ng buwaya. Hindi naglaon nang tuluyan na yung mawasak, doon naman niya nagawang makuha ang itim na hiyas ng buhawi. Dahil sa kanyang ginawa, kung kaya't lahat ng mga nilalang sa lugar na yon ay halos matigilan buhat sa hindi kapani-paniwalang bagay na kanilang nasaksihan. Pagkaraan pa ng ilang minuto, nag-umpisa ng maglakad papalapit itong si Teodoro kung saan pansin na pansin naman niya ang matinding pagkasindak ng mga nilalang sa kanya.
Nang malapitan na niya ang kinaroroonan ng pinuno ng mga aswang, walang pagdadalawang isip naman niya yung sinapak na siyang naging sanhi upang tumilapon yun patungo sa dulong parte ng baryo. Nang akmang tatayo pa ito, mabilis na naman niya yung nilapitan at walang habas na pinaulanan ng suntok sa muka. Dahil sa lakas ng kanyang pag-atake, kaya na may sa 5 suntok pa lamang na tinamo nito, halos mawala na yon ng buhay. Maya-maya pa, pagsilay niya sa matandang lupaypay na, agad naman niya yung kinaladkad patungo sa gitnang bahagi ng pugad. Pagbagsak niya ng walang malay na katawan nito, inabisuhan niya ang mga kasama nitong nasa paligid na kung sakali mang makita niya pa ang mga yung pagala-gala sa lugar nila, hindi niya na yon bibigyan ng ikalawang pagkakataon para mabuhay pa. Umalis na kayo! Huwag na kayong babalik dito. Kapag may nakita akong kaurin yung dumapo sa baryo, ako mismo ang makakaharap nyo. Matakot kayo sapagkat hawak ko na ang hiyas na inaasam ng lahi ninyo. Seryosong wika ni Teodoro sa mga nilalang. Matapos niyang masambit ang bagay na yon, kitang-kita naman niya ang pagsitalikod ng mga ito. Bago sumapit ang bukang liwayway, lahat ng mga engkanto at elemento ay tuluyan ng naglaho sa lugar. Upang masigurong hindi na mapagpupugaran ang baryo ng mga aswang, minabuti nilang wasakin ang lahat ng kubong nakatayo roon at baunan yon ng mutya sa pinakagitna nito upang hindi na yon pamugaran ng mga madadapo doong nilalang. Sa pagsikat ng araw sa kalupaan, kasalukuyan na silang naglalakad pabalik ng baryo. Habang binabagtas nila ang daan, ramdam naman nila ang kapayapaan bago sumapit ang araw ng pagkabuhay. Nang marating na nila noon ang tahanan ni Teodoro, paisa-isa namang nagpasalamat sa kanya ang mga kasamahan niya dahil sa sakripisyong kanyang ginawa. Magmula noong makuha nila ang mga gamit na yon, di hamak na mas nagkaroon sila ng lakas kumpara sa mga antingerong naninirahan sa ibang lugar. Kung noon ay wala silang kakayahang manggamot, noong natapos nila ang Biyernes Santong yon, 2 sa kanyang mga kasama ang naging ganap na albularyo. Alam niyo ba, may iilan sa mga antingerong tumitingin sa isang aspetong kapag albularyo na sila, umunlad na ang mga karunungang tinatangan nila. Kumbaga ang pagiging albularyo, nangangahulugan ng pag-unlad ng kanilang kakayahan at pagkatao. Pero hindi naman lahat ng antingero gano'n ang pagtingin. Meron din naman kasing iilan naniniwalang mas maunlad ang pagiging antingero kesa manggagamot. Ngunit gayon paman, ang 2 larangang yan ay merong iba't ibang pakinabang. Ang pagiging albularyo ay nagbibigay ng tulong sa mga tao habang ang antingero naman pumoprotekta sa mga ito. 2 trabahong hindi mo maipagkakaila na pangbayaning tungkulin. Sa paglipas ng mga taon, nanatiling antingero itong si Teodoro. Halos ilang Biyernes Santo na dinoon ang dumaan na hindi na sila umaakyat pa ng bundok. Kahit papaano, kontento naman sila sa kanilang mutyang dinadala, lalo pat yun naman talaga ang mga pangarap nilang gamit na makuha. Alam niyo, pinuno, sa buhay ni Teodoro, halos 10 beses na siyang pinagtangkaang patayin ng mga may galit sa kanya. Yung iba binabaril siya patalikod, subalit ang balang lumalabas sa baril na yon tumatama sa lupang nasa tabi lamang ng kinatatayuan niya. Lahat ng nagtangka noon sa buhay niya, hindi maiwasang magulat gawa ng papaanong hindi pa nila yun napatay, gayong di pa lamang ang layo nila rito. Alam din nilang inasinta nila yon ng maigi kung kaya't malabong pumalya sila sa kanilang plano. Subalit gayon paman, wala pa ring nagtagumpay sa masama nitong binabalak para sa kanya. Ultimo ang mga pambabarang at pangkukulam, hindi man lang tumagos sa unang harang ng kanyang depensa. Naniniwala si Teodoro na ang mga taong nagbalak sa kanya ng masama, paniguradong mangmang sa mutyang kanyang tinatangan.
At ang mutyang yon ay walang iba kundi ang itim na hiyas ng buhawi. Okay, opinyon ko sa kwento. Grabe, kakaibang klaseng mutya na naman tong narinig natin, no? Isipin ninyo itim na hiyas ng buhawi. Tapos, nung nakuha to ni Teodoro, parang mas lalo pa siyang lumakas. Isipin ninyo hindi niya patangan yun, pero gumigera na sila sa isang baryo o tribo ng mga aswang. 'Di ba? Paano pa kaya nung nakuha niya na to? Alam niyo, sayang lang, no? Hindi kasi ito naging series. Kasi alam naman nating lahat na kapag meron kang ganitong kalakas na klase ng mutya, maraming gustong kumuha sa iyo niyan. Maraming gustong sumubok sa kakayahan niyan. Tapos yun nga, sobrang dadami yung kaaway mo kasi nga yung tinatangan mong mutya sobrang kakaiba. 'Di ba? Sayang lang, no? Kasi wala tong part 2 o wala man lang tayong ideya kung paano naging ganong kalakas si Teodoro. Pero ayos lang naman kasi sobrang kontento ako sa kwento neto ni Teodoro. Ang galing lang sobra. Lalo na yung maliit na samahan na binubuo nila. Tapos nakuha yung mga gustong mutya. Sobrang ganda nun. So ibig sabihin, ang tindi na ng grupo neto ni Teodoro ngayon. Pero ang tanong, buo pa kaya sila? Diba wala makakasagot niyan kundi yung sender natin. Pero kayo, kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.